Sana it's Skyline Lodge, Singapore. Ayan, pasok na tayo. Let's go. Ayan, so papasok na kami. So we have to wear our helmets first. So kailangan safety first. Naburo yung ating kilay. Halika na. So we're going to ride muna going dun sa ano namin para makasakay kami dun sa nakalaylay yung paa. Paano tayo andar? Let's go. Hi. Hello. Hi. Oh my God. Alright, come on guys. There's a briefing. Di ba natin maabot? We're going. Hi. Hey, Pogi. Can we selfie? Ayan si Kuya. Ayan, nakikita nyo ba sila? Bye, Brenda! Ay! Ayan sila, mga moms. Ayan na sila, mga moms. Para makuha na natin. Ayun si Brenda. Ay! Oh! Gumagawa kasi tayo ng para maka-video. Paano tayo makakakuha ng video? Habulin natin sila. Let's go. Ayan. Ay! Hold in the middle to go. Na makahabol tayo sa kanila. Let's find them. Come on. Oh! Oh! Slow down. Slow down. Go, Diva! Oh! Oh! Where are they? Oh! Ayun sila. Thank you. We have police patrol. Ayun na, Diva. Go, Diva. Ay, si Jigjag. Wow. Si Inday. Move it. So, tayo naman. Let's go. Habulin natin sila. Oh my God. Kailangan naka-smile kasi may camera. Oh my God. Pero si Brenda, ay! Slow down. Merging. Kasi hindi ko na natin. Huli natin si Brenda.
Sit down first. Thank you. So we're here na. Ang saya. Ang saya rin pala, no? Ayan naman yung aming sasakyan. Pabalik kami doon sa kabila. Ayun na sila Brenda sa unahan. Yan, at kaming tatlo naman, nila Bakang, Inday, ako, dito sa likuran. Sunglass, sayang. Kamusta experience mo? Ano naman? Kamusta experience sa pagta-travel? First time international. Bongga. Masaya. Yes, masaya talaga. Worth it. Dahil sa worth it, tanan, lahat worth it. Kaya thank you so much sa Team Palaging Gutom. Team palagi ko to, ate kuya, salamat. Maraming salamat. Grabe. Thank you, Kuya Chorin at alam mo, bihira namin ito magawa talaga. Yung mga Correct. ganitong klase ng travel. One more. Ah? Okay. Dinig kang min. Oh. Dinig kang min. Kung meron kang next destination na ano, Japan. napapasyalan, Japan na ka. Yes, Japan Japan. na. Diba? Claim it. Smile Correct. for the camera. Smile. Okay, Okay. perfect. Thank you. Diba? Diba? Galaw-galaw naman. Diba? Galaw-galaw, day. Hala, umuulan na, hala. Galaw-galaw. Kumikidlat, hala. Ang pinakakuha kay hayop. Ang Picture. One more. Ayun sa likod namin. Diba? Tapos Diba? dito, oh my God! Bakit kaya may mga ano? Oh my God, kumikidlat! Oh my God, nakaka-tense yung Picture, kidlat. guys. 1, 2, 3. One more. Okay, well, last one. Oh my God. Oh my God. Nakaka-nervyos Diba? ko. Oh my God. Yan, galaw-galaw. Galaw-galaw. Gang. Galaw-galaw. Hello. Hello. Hi! Chill. Chill lang kami dito. Enjoy lang yung Oo, picture. i-enjoy na natin, sulitin natin. Oh my God, nakakatakot tumingin sa baba, mga moms. Yun yung baba, guys. No. Okay. Oh my God. Ayan. Oh my God. Parang pura. Amo to, pinakadako, ah. Medyo Ay! Hala. Si Diva kaya, ano na Hi, Diva. Hi, Diva! Pajay. Hi, Jigjag! Jig-jigisan ako sa tayo. Jig! Diva, paborito picnic. Hindi na makagalaw. Galaw-galaw, diba? Paano pa kaya kung sinakyan natin talaga lahat yun nasa adventure pa? Rico! Ay, hala, nakita niyo yung kidlat? Hi! I love it. So, gusto ko masabing sulit tong ano na, oh my God, bumababa na. Oh my God. Oh my God. Oh my God, Inday. So ito na, dito na kami. Pababa na kami mga moms naman this time. Kakaibang angulo naman. Yan, babagsak yan eh. Ayan. Ayan yung bilog na yan, babagsak. Ibabagsak ka. You know. Wow, thank you so much, Singapore.
for this wonderful experience. Lalo na yung dalawa dun, sobrang nag-i-enjoy, ramdam ko. Hi! Sa Boss Jake! Hi! Erika! Ano ba? Brenda, kamusta dyan mga kasama mo? Ano, depende na. Ang nakaganda kasi ito kasi naglubos ng confidence. Yeah. Actually, nabibigyan ka ng chance na harapin yung takot mo in a safest way naman. Correct. Diba? Ay, nasa pababa na po kami mga moms. Ay, hindi. May isa pa tayong rides. Sabi mo talaga sa sarili mo na itapang mo. May isa pa tayong rides. Ay, ito na yun. Ito na pala yun. Ito yung bilog. Baka yung bilog na yung pangatlo. Ayan na. Oo, yung pangatlo nga yung bilog. Ayun, no. Papunta sila sa bilog. Doon sa pangatlo yan. OMG. Ayan na. Thank you so much for this. Salamat. Team Palaging Gutom. We love you. Thank you so much. And to all the Filipino followers here in Singapore, maraming salamat po. Thank you so much, Steve. Palaging ko ito may ate and cute. Ayan na. Bababa na po kami. Mauna sila Brenda. Sige, dali mo yung nagamo na ako. Wala, uy. Aman, may. So kailangan namin bumaba. Pain dito sa Marina. Hala, saga. The helmet. Dito. Kung saan natin kinuha. First to see. Kamusta ka? Kamusta mo? Wala na, ubos na yung lakas ko. At least naharap mo na yung fears, yung mga kinatatakutan mo. Takot lang ako magmahal talaga. Oh? The rest is. Saan na yung si Ada? Iihin ako kanina pa sa ano. Where's the restroom?